unboxing with me. Hello guys, this is ingon sa box mo ni siya, and ingon sa seller mo ni siya ang what it looks like, and mo ni siya ang actual good na size sa Nami, my Nami from Onepiece. I got this from Astro Boy Davao na toys. So isa sila sa mga legit na authorized dealers of Bandai Namco na mga toys. This is Grandista Nero Bandai. This is Nami from Onepiece. So, let's do the unboxing. Actually guys, from Davao, wala pa ako siya gi-open. Wala pa ako siya gi-open today. So, this is my first time. So, tara. Actually, this is quick story. This is, ako dapat magpalit pero gift na lang daw na lang. Gift ni Alan Chon, Sugar Daddy. Gift sa akong Sugar Daddy. Sa ako naging supportive mo sa mga toys ng mga ay barato dito pero hindi ko ganahan kaya wala siya ganahan ginani ng sexy kayo. Wala ko kay nani. So this is it. Gift niya pero ako nagpili. Naman mga inana yung mga instances. Kaya ikaw pili sa imong gusto nga gift. So ganun siya guys. Tara. Parang imo pa siyang gignan ko daan nga ibuo pa rin siya. So akong gina bibigyan na niya sa kong sosa. Ako si Tilda diretso na. Wow, Nami, my Nami. Look at that, Nami. Natin mas barato-barato pero dali na daw siya ma-sold out. Kailangan pa itong ma-sold out ng palikon. Dali na nakapalit. Tapos mo biyahe na yun. So, dito din siya. Yeah. So, this is it. Look at that. It's so true. It is so beautiful. Muna akong mga ganahan guys. Kaya sexy-sexy daw. Dito uban. Pero wala sila nagpa-sexy. Balot na balot. Kasi lang mga Sailor Moon. Bubo lang o ka ng mga palida. Pero kanil siyang ganahan. Bahala na sa Batman. So, ganahan ko sa iya. And then one thing, if mag-vlog dito mo guys, piece of advice, lang sa laing lugar, labi na layo kayo. Kanya, ino na nato kung iligat ng mga Pinoy, balik ako kay kuan, nilagay, naggraduan ka kay. Worth it ba or not? Pero, I just realized, if ganahan dyan kay, alam na mo ganahan kay ka kay, mo, number more something pop sa imong heart nga, ay, ganahan kay kuan naman. Ayaw na paggraduan o palit guys. Matoy or any in kind nga, kuan ka ganahan mo kay magmahay din ka sa, wala ko palit, wala na siya. So that's it, thank you for unboxing with me. Till next time. Sunod na po, hindi na ako ipuan. Hindi na ako Dutch or na-Dutch ako ng Sugar Daddy. Thank you for this one, Sugar Daddy. Cute si Nami, she's so beautiful. Layo lagi ang box. Naragid ang original. Ay, original. Naragid ang actual, the serial number. There's nothing here. Oh, see. Thank you so much. Bye.